Isa na. Yo. Isa. Yo. Ito bang nang isa naman? Ito bang niguman mo? Wow! Suara siya. Gabunot. Nagamamig bitso-bitso. Butbot. Wala butbot. Manang kagod si dada. Muna na siya ang sitang ko lima. Tuno. Gata ng niyog. Tuno og latik para pang Kalamay. malaman Ay, sa migas. bicho-bicho. Is borkit. Bicho-bicho dito ako naman. Pastilan. Gitmit ang kusina, no? Ano dari banda orang landang siya. O kaya ang kamay. Ganoon na yung kamay. Kilamay. Nalatik na siya. Dahil hauno na siya. Ibo tuyahan ni karon magkuan. Magkuan po tatong kuan. Hindi na mo gahe. Gahi sa nang Tay galuto tadaan adto. Kaya gitrito to daan. Borikit. Tutuhon pada ini siya. Ito, apa na to? Plato? Pati mo na. Kada pa. Nawa. Patuloy na to. Nauna na siya. Then luto na. Ito na. Ay, patlahon talaga to. Ay, ito na mo. Mang burikit. Tomorrow never comes. Gamay rin na siya, no? Igor rin siya papanan. Ito na. Isa lalim na to kundi. Ay, kainit. Hindi ka pansa ka. Hindi ka pito sa po. Isa mangga. Salamat. Nakakuwat na itong pag-uwan. Kuha na mo. Kako na mo yun. Kaya, niklik na ko ha. Ako na. Then, ulit dito sa hangin. Tingnan mo ang luto. Burkit. Borikit. Naiso sana. Malay soto. Nangot na ng white sauce. Tuslog lang kamay.
Crispy kaya. Ano yun? Ah, tigil talaga. Sarahan yun yan. Galing na kung naplato ko lang eh. Latikra. Tekra. Iwan, isa na. Yo. Yo. Ito bang nang isa naman? Ito bang niguman mo? Wow! Sira siya. Magala. Nami bata no, nami bata oh. Nami bata mingog wow. Oh, wow. Oh. Mais ko yan na. Wow lagi. Napakakay ka pa ulang kengkeng. Maro kayo, ikaw na kauna subuyo ha. Tingi kayo. Hindi ko sa dito ka, kaya kanina napunta mo sila. Hindi rin ako. Saan ko yun eh? Ha? Ano to? Ha? Ano ya? Ba, hindi din ang dura. Apa itu niya? 5 rin. Yung kanila dito pag kamot ang. Piso. Ay, pwede. Ni Fran. Gusto niyo, me? Gusto niyo, Gusto niyo, me? Ha? Hindi na, tapos ko lang. Bakit sila, ma? Ito. Sako. Gini-gini ang awet. Gusto pa ba mga ito? Na. Ang mo. Ano yan? Ang mo. Pumasok ako. Ini mo, Johan. Yung hap. Ito, alipya. Dapat yung Johan to. Ano yung mga higit? Ibu tumbuk ko. So siya yung winner no, kaya siya nalalabili isa. Bye-bye! Thank you for watching! Anak, sige na. Sige. Ito, di ba? Sige. Bye-bye! Thank you for watching guys. Sige. 1, 2, 3. Sige. Bye guys, thank you for the watching.